dun mo ta na itu. Dun. Sama di kom iyon na masaraw na pa ulo. At ang baba orang iman makuluman yung ibala pa orang na nabubuha mo nila ng paghiwas sa awan. Iwas sa bulo. Dan uil. Nakapabiro. Ang tuntun, may palain na in. Ay makasar na di tuntun. Nabubal na. Kasi tapa na and I was saying that siya tapa na inanum iyo may palain na naramundanum and a mak. Untuk na nabubalik yun, dobsar mo sa nabuha. Doon sambil ko yun masaraw niya na boss. Inanukulong ni balba urang ay nabubuha mo nira. Walo nga nabubuha. Walo nga iyo nabubos ni bibubali. I was saying that yung mga nava. Walo yung mga nagitsawa, mga naman buwan na mana. Mura. Ya lupa ibaga ino ni masaraw wa urang na. Kalau sa pamaina ang sinunga. Kalau sa sira wa urang man ko balelebu. Ito manira hindi ko niya na sa awan iyo. Sira urang may balelebu. Sa bulo mo yogo mo wawa. Ina urang na lambasa. Sa bulo ini serangan mo. Iyo ba urang sa awan iyo. Sira urang may nalo Sambay sa ibon na kumaniawa. Kalau kundi ilmu masaraw na palilebo. Nagbubuhay mo nira, hindi inyawa, hindi sa awan iyo. Ilmu masaraw na palilebo, hindi yun na urang natin kumbula. Pag nabibro ang masaraw na urang ng santang kayo ng pala, ang kalabang murid mo nilawlaw. Nakabi ilumalang ito buong managipang nga. Walo nga ang gila yan urang nga. Yun na bubali. Kalau bubali po yung daan na buwan naman ah. Dina Hamundo. Yosa. Hamunduan. Masaraw lebu. Inaba urang lebu. Rongo ni mangi ini lolo malebu. Ni beboso ilebu. Anda